What's up mga kabang? Silola akong bang. Welcome to Vlogmas Day 21. Dito kami ngayon sa Palma Illustrate. Naghahanap kami ng maliit na maleta. Ito masyadong tao. Ha? Isa? Ha? Sa Manila anak. Taghan sa Manila anak. Gusto nyo mapagbili na? Di ba pwede sa aeroplano good? So, dalawa ito yung aeroplano. Sabahan ka sa pulis. Diba? Maraming feeling ngayon dito. Yung mama nila hindi pinapasok kasi may dalang pagkain. Kumakain ng siopaw. Ayan. So, di kong pabili ng... Ha? Ulit. 1, 2, 3. Ganda. Bagong hairstyle niya. Daming sale ngayon na 50%. Nakabili kami ng bagong maleta ko. Ayan. So, sige na. Ito talaga na. Hindi na siya pumunta ng Manila. Mura joke. Massage tayo. Dila. So ayun guys, nakain kami ng bingsu sa Sarap Korean Cafe. Sino na? Mag-inog tubig. Ingat ka, bye-bye. As usual, free internet na naman tayo sa Quezon mo. Tara! 30 minutes para 1 hour yung at free na internet. Huawei na sinasabi nisa. Sarap. Yun na. Lami. Sarap. Iyan, sarap. Okay. Sarap. Lami, Ber. Piso di ay. Yan lang yan. Kaon sa dira. Kaya sumalakad-lakad na lang ako. Hindi ko alam kung nakapagpunta. Time check is 10:30. So mga 11 ba kami doon sa grocery para grocery ng sabon. What's up mga kabang? Welcome to Vlogmas Day 22.
nandito ako ngayon sa airport kasi lilipad yung family ko sa Manila. So ako bukas pa ako. Antayin ko ang tawag ni Grace kung makalusot yung kanyang mga gatas o hindi. Andoy na ako sa Quezon Mall. See you there. Hello! Andito na ako sa Quezon Mall. Dami-dami ka ako. Ay! Hindi pa lang yung Bldg. Tama ng kahit isa sa reason bakit kung mabalik dito sa Quezon Mall. Malaki. Walang masyadong tao. Pag midnight theater ngayon, dami-dami tao. Kasi medyo nanonood na siya sa mga tao. Nakaka-open. I think a year. Kaya so naghanap ako ngayon, ha? And well, yeah. Kasi tayo mas-claim ng million-million. Masarap eh. Probatid siya rin. Sasamahan niya ako rin. Ang cute ni Vivo. Cute. So, ayan, nakamerienda na ako at maglalakad-lakad ako doon. Baka meron ako gustong bilihin. Mamaya may buffet pa. Bye. Hi guys! Ito ako kasi bugas. Kasi sa... Ano ba niya? Atiwana. Nari siya din eh. Anak na yan. Okay. Sa siya? Tatuwa to. Picture namin. Ayan, so nakabili ako ng polo shirt. Pero ipapa-official visit natin siya doon sa customer service para masali sa aming clothing allowance. Laribel. Ngawa eh. Hello. Hi guys, nandito na ako ngayon sa Claribel Buffet, Lolo. Yan, ayan po. Diba? First time ko dito, and meron sila pa banda, ah. Banda daw. Banda dito, banda doon. And, gusto ko man ako, eh. Meron silang pa, dito guys. Pasko. School naman muli. Pero busog pa ako. Yan na lang. Tabi sa kasi lahat. At dahil ako ay busog, tayo magsasap-sap ng muna. Magsopas. Basta valentos ni siya dyan. Effect ng murag. Gusto ko. Itatry natin ang kanilang wrap. Mais tsaka itong parang Bldg. Alam nyo, isa sa pinaka nire-rate ko pag kumakain ako ng seafood is yung kanilang mais. Ayun ko masarap yung mais sila ng super naman. And matamis siya. It's easy. All things is served. Dahil kita, tayo ka lang dyan. Titikman ko din. 499 Ayan. Sure. Ito yung Vlogger. Lalagyan ng beverage. Hala ka eh. Gullible ka dyan ba? Gullible ka.